Sabado de Gloria noon. Taimtim na nagdarasal si Gloria at nakaluhod pa sa harap ng kanyang mumunting altar na pinagpapatungan ng mga imahe ng Batang Jesus at Birheng Maria na naritirikan pa ng mga may sinding kandila at nasasabitan ng mababangong bulaklak ng sampagita. Naging panata niya na taon-taon ang ganon, ang ibigay ang sarili sa Diyos kahit man lang sa mga ganoong pagkakataon. Inuumpisahan niya ang taimtim na pagdarasal at hindi pagkain ng karne kapag mahal na araw. Sisimulan niya yon ng Huwebes Santo at magtatapos ng Linggo ng Pagkabuhay. Malaya niyang magagawa yon dahil sa ganoong mga panahon ay sarado ang beer house na kanyang pinagtatrabahuhan bilang mananayaw, serbedora at pagbibigay ng aliw sa mga parokyanong takaw na takaw sa pagkain ng lamang kanyang iniaalok, ang kanyang sarili. Medyo natatawa pa siya sa isiping isinasarado ng may-ari ng beer house ang bahay aliwan na yon para magbigay daan sa mga tao upang makapagnilay-nilay at magsisi sa mga makamundong gawain na ginagawa ng mga tao. Gayong makalipas naman ang mahal na araw ay balik sa normal ang lahat. Muling magbubukas ang beer house. May mga taong magpapakalunod sa alak, magpapaimbabaw sa pinagbabawal na gamot, at titikim ng lamang hindi na kailangang lutuin. Mga pagkakasalang paulit-ulit nilang gagawin sa loob ng isang taon. Taon-taon niyang pinagsisisihan ng mga kamaliang yon. Umaasa siya na patatawarin siya ng Diyos sa mga pagkakasalang yon. Ilan na nga ba ang tumikim sa kanya? Ilang beses na rin ba siyang nagpaubaya sa mga hayok na kalalakihang nagbabayad ng malaking halaga para makasiping siya? Hindi niya na mabilang. Isa't kalahating araw na lang naman ang bubunuin niya sa pagdarasal at maaari na siyang makakaing muli ng karne. Mula sa pagkakaluhod ay tumayo siya at tinungo ang lamesa kung nasaan ang kalderong napupuno ng uling. Tinanggal niya ang takip noon. Dinampot mula roon ang nakasapaw na okra at kinain. Masuka-suka pa siyang nilunok yon. Kailangan niyang tiisin ang pagkagutom sa karne. Mahal na araw noon. Hinding-hindi siya kakain ng karne. Paninindigan niya ang taon-taong panata para sa sarili niya at para sa Diyos. Muli ay tinakpan niya ang kalderong napupuno ng uling at muling tinungo ang harap ng altar kung nasaan ang Batang Jesus at Birheng Maria. Muli ay nanikluhod siya at bumalik sa taimtim na pagdarasal nang biglang makarinig siya ng sunod-sunod na pagkatok sa pinto. Hindi niya yon pinansin at sa halip ay ibinuhos ang buong atensyon sa pagdarasal. Subalit hindi natigil ang sunod-sunod na pagkatok. Saglit niyang itinigil ang pagdarasal, tumayo at tinungo ang nakasaradong pinto. Nang buksan niya yon, ay ipinakita nito ang isang lalaki. Si Mang Kanor, ang may-ari ng beer house. Bagamat may edad na ang matanda, ay malakas pa rin ito. Bahagya nitong itinulak ang pinto at nang makapasok na sa bahay niya, ay isanarado yon. Kamusta ka na, Gloria? Pasensya ka na, ha? At nangungulila lang talaga ako sa'yo. Tinig ng matanda habang hinahagod ng tingin ang kabuuan ni Gloria. Mang Kanor, parang awa nyo na. Huwag ngayon. Nagdarasal ako eh. Hintayin nyo munang tapusin ko ang panata ko. Kahit ngayon lang. Sambit ng nakikiusap na si Gloria. Hindi pwedeng hindi ngayon, Gloria. 3 araw nang walang gumagamit sa'yo. At nakasisiguro ako, tikom na yang bulaklak mo. Tinig ng matanda, kasabay ng pagdukot nito ng 3 tig-1,000 papel para ipakita kay Gloria. Subalit hindi siya nasilaw sa salaping yon. Nais niyang panindigan ang taon-taong panata. Sa Diyos niya lang ibibigay ang sarili hanggang matapos ang mahal na araw. Walang ibang makakaangkin sa kanya. Tinalikuran niya ang matanda at bumalik sa harap ng altar. Lumuhod at nagpatuloy sa pananalangin.
Aba, tinatanggihan mo ba ako, Gloria? Tinig ng matanda nang lapitan siya nito at sabunutan papaangat hanggang sa makatayo siya. Iniharap ng matanda ang mukha niya, sabay mabilis pinupog ng halik paibaba sa leeg nito. Kapit-kapit pa rin ng matanda ang buhok ni Gloria at ginabayan yon para mapaluhod siya. Kung kanina'y ang mga santo ang niluluhuran niya, ay iba na ngayon. Sa harap ng isang demonyo na siya nakaluhod, ibinibida ang sarili nitong santo. Buo pa rin ang desisyon ni Gloria na panindigan ng kanyang panata. Hindi na niya pinigilan ang sarili. Hinayaan niya nang tumulis ang kanyang pangil at mga kuko. Kinagat niya ang ipinagmamalaking laman ng matanda at nang maputol yon ay idinura niya sa sahig. Natanggal ang kamay ng matanda sa pagkakasabunot sa kanya at namilipit sa sakit habang nakakapit sa bahagi ng pinagputulan ng laman nito. Nagsisisigaw ang matanda at dahil doon ay mabilis itong nilapitan ni Gloria at binigyan ng magkakasunod na pagtarak niya ng kamay na may matutulis na kuko sa sikmura nito habang mariing tinatakpan naman ng isa pa nitong kamay ang bibig ng matanda. Nang sa gayon ay hindi ito maagawa ng ingay. Dilat pa ang mga mata ng matanda nang huminto ang paghinga nito at panawan ng buhay. Ang kulit mo kasi, Mang Kanor eh. Pagbibigyan naman kita kung hindi mahal na araw eh. Tanging sa Diyos ko lang maibibigay ang sarili ko ngayon. Hindi mo na iginalang ang panata ko. Hindi ka marunong maghintay. Tinig ni Gloria habang nakatitig sa bangkay ng matanda. Unti-unting bumalik sa dati ang matutulis nitong mga pangil at kuko. Ang totoo ay gustong-gusto niya nang kainin ang bangkay ng matanda. Subalit buo pa rin talaga ang desisyon niya na panindigan ng taon-taon niyang panata. Hinding-hindi rin siya kakain ng karne hanggang matapos ang linggo ng pagkabuhay. Kumakalam na ng matindi ang kanyang sikmura dahil sa pagkagutom sa karne ng tao. Muli ay tinungo niya ang lamesa kung nasaan ang kalderong napupuno ng uling. Tinanggal niya ang takip noon, dinampot mula roon ang natitirang nakasapaw na okra at kinain. Masuka-suka niyang nilunok yon. Kailangan niyang tiisin ang pagkagutom sa karne. Mahal na araw noon, hinding-hindi siya kakain ng karne. Paninindigan niya ang taon-taong panata para sa sarili niya at para sa Diyos. Muli ay tinakpan niya ang kalderong napupuno ng uling at muling tinungo ang harap ng altar kung nasaan ang batang Jesus at Birheng Maria at ipinagpatuloy ang taimtim na pananalangin.